Iglagyan pa ako ng anak ng po ng Espiritu Santo. Amen. Igrasya ni Panginoong Yesu Kristo, inugod ni Diyos, at ang pamakyag ng Banal na Espiritu, manatili kayo. At kayaan ito. Pagkasusyantayan po, ini solemnidad ni Kristo Ari. Next week, mumuna ng guming-guming at iyan ito. Pupupusan tayo, uumpisan tayo in liturgical year, kaya muna ng guming-guming at iyan ito. At pupupusan tayo in solemnidad ni Kristo Ari. So year A ang ini, yan po guming-guming umpisan tayo in year B. Na year A, halos pagkakyan tayo i-Evangelyo ng San Mateo ngayong Domingo. Na year B, i-Evangelyo ng San Marco. Na year C, i-Evangelyo ng San Lucas. Paminsan-minsan maka-extrayo, i-Evangelyo ng San Juan. Nakuwas na ngayon. Matera. King Diyos ay upayang mutu pakaluluman ang tao at ipangapatawad na rin kasalanan tao. Kinalangapatahan sana hindi alam ang Amen.
sulat sa Pablo, Karitao, Korinto. Kikatutuan, sinuri ang mete ni Kristo, at iya ikatunayan, hindi mete, sublina na mangin. Uling kung nakanano, kita pagkatanin meto katao, di na taong ikamatay. Kita kanya mo namang paralan, ipamaligligin, datang kita pamilatanin meto katao. Uling kipangayagong di tao, mga dan, meteno. Kita kanya mo namang paralan, di tao, sublilang pien, uling ipangayagong daw ang Kristo. Dapat ibalang meto, kisari ng kabinet, ni Kristo, imumuna kay sablo. Kay Bag, detang makayagong ng Kristo, kikoras ni kayang panyaba. Kay Bag na ikaw, datang na ikawakasan, at sa bubana ng Kristo, ay sablang mag-ay, malungkulan, at makikay bayan, at ibigay ikayarian ni Diyos ay pa. Uling sukat niyang sumakot ni Kristo, hanggang ngayon nalakas ang buting Diyos, di sablang kasalamang, at ibinilalang ng upaya. Ikanataw yan, nakasalam, asang mutana, yain kamatayan. At potang di sablang bagay, ibigin na nadalang ng pamanyakong Kristo. Inganak mismo matitaw, ibigin kayang sarili. Lalang ng upaya ng Diyos, ang ibigin sabla, lalang ng upaya. At in Diyos, yain lubos mag-ari, kay sabla. Ingamano ni Salamat ni Diyos. Monyo ipagmanang kikayarian ng David ay patago. Monyo ikalatang pinagdulong dulo. Ikinumanatili ang kayo, At kailangan ipagdulong. ang masa ating may balita at pagkansang batero. Higaya kayo ang dulo. Polang datang ni inganap ng tao at ibang aring makamalo at isang lang ang bel kambeno lugnukyo di malatron ngitipon lang arapan na isang lang tao di magilugayato karito ikawan niya na karing albang tao ang tibon ng makanano impastun kawani na ang tuwa karing kambing. Ibigin na lang inari ng wanan di tuwa at di kambing, inari ng kain. At sabihan ng inari karing pagsuking inari ng wanan. Munta kayo kayo, di kayo pepanwala ng ikapo. Munta kayo kayo at tanggapan niya ikayarian. Ang isa niya para kayo, iba't po ipaalala niya po. Uling merano po, kaya pakalam po, mau po, at kaya kayo man po. Ngayon kung kayo
Kadyo ng sumulan at yalawan mo. Ipakiwan na kanito ng tao makamulihan. Kapilan din mo ingingit ka kang kalupan at kepakanan na ka. O mao at kepayuman na ka. Kapilan na kaligid kayo madayuan at tinggam na ka ikalit kibale-bale ni. O kaya tuwas ko at saka ka kepayumanan. Kapilang kakaligin mesa o tsukik sumulan at sa karap ka yelawan. Nga nang may kibat ni Nari Arela, ikatutuan sa sabyan o kayo. Kikapilang magdepa na yuti, ingmetong karing depa kalulong dili kareting kapatad ko, kanako yu depa tayo. Kaya ba't sa diyan na kareta ba't tsukik dani ang kaili, dumayo kayo kanako, ikayong isumpa. Munta kayo pinananggang ami sa siya para kay Diablo at karing anghel akapun na. Uling merado ko, dato kayo pakad. Mao ko, kayo dininan dino. Meto kong dayuan, dato kayo tingkap, karing pingalebale. Lubas ko, tapos kayo kayo malana. May sakit po at atsuko kayo sukulan. Tapos kayo ikaw. Kanina tumot na kayo. Kapilang kayo ikit ka mga talupan. O mao, o kayo matayuan. Lubas, masakit, o atsuko kayo sukulan. At tingyan ka ng siyopan. Na ganitong akibat krelo tinalo. Ikalutuan sa sabihan krelo. Kapilan man tingkaitan niya sopan tingkaitan krelo te kakalulong din. Ako tingkaitan yung saw. Deti uninito. Itagi ilaw inalanang kang makalusan. Dapat tingkaw makatuliran ipuntahan tingye na ako. Hindi mayroon ng balita, hindi kayo nakakaligtas. Kaburihan kayo ang Kristo. Kaya ako ito ito. Christus Victim, Christus regnat, Christus imperat. Christus victim, Christ conquers. Christus regnat, Christ reigns. Christ rules, governs. Christus imperat, Christ commands. Natatay ni Kristong Ani. So, identidad ni Kristong Ani. Natatay ko. Iti, metong iyang kanta, paragal ng Kristo at ng Ani. At yung solemnidad na ni Kristong Ani, tiyatag ni Pope Pius 11, anyang 1925. Jadi telegraf tiba itu dalam 1924. Nyala ni Pope Pius 11. 1925, kaya hari-hari kami World War I. Di World War I, 1914 hanggang 1980. Kaya kami World War I. Miracle, taratal, assistant del gobierno totalitario, dictador, kalupanan ng fascism in Italia at communism in Russia. Kaya gobierno rin, kawang naratal na lakote kawang sisikan nalakote kinilipunan
ang sakuman in Sunday Festival at ipaman niya ko. Kanyang ating ang Pope Pius 11 yan. Pepalpal niyang encyclical letter title na Was Primas. Tingtake na itinid yun. Patunayan ihaykay ni Kristo ang ting-ari ng eda na ganang aspeto na tingdiyan na ng tao. Kaya kaya in politika, in ekonomiya, in kultura, huli na itigit at pag-alaka ng Papa o Pius XI. Kini Kristo, yay na tinupaya. Mabiyuya. Tingat niya ang upaya, karega ng tao. Natin, Christ, the King of the universe, entitled na ng solemnidad ay pakanya ko naman, para natin Papa, King, yabong tayo. Yabong tayo. Ipamibigyan ng Kristo hari. Hindi katawag hari. Kaya Evangelyo binasa kami, lalarawan ni hari ko ang tanong niya kung para lang. Kaya gawin niya ng at kailan ang timong pastun. Itapoy ka na tao galing ka pag-ibat. Hindi mo yung pastun. Ikataay niya. Iiniari ay niya. Pastun yun. Mamastun yun. Kanya ginamit niya naman ng mga Yesu Cristo. Timang salita no? At niya mong pastun. Nagawani mo rin tubo. Ako rin kampo. Ikaw. Dahil tubo, ilaring sinaw. Karing dalupan, karing pao, karing natuking subulan, karing masay. Kaya natuking kaili, kaya sinaw, tinang-tila. Pwede tayong gawin ng Evangelyo ang tiyong report card. Pero, ang report card, kay graduation, wala pagkawin na ng pamanukong. Ito katulad na ako. Dahil niya pasimahin ng mga Yesus para hukum ng pagpili ang problema. Ito yung kasya ang sasagot kaya ko. Pero ipamanukong na, alilihan mo po ang graduation. Kalau pala yung mga mag-aaral, kailangan ating niyang quarterly report, periodical exam, o kaya semestral assessment. So, pinag-pinasa ng pamanyaw training dalupan tungkol yung card ng data. Kung kuya kay gagawan namin, tinghiya. At makaniniya, sukat ng gawan, ning meto kamisang nihabi. Karetang misa dyan para karela, tingkanwanan, tingkano. O kaya, yan ang ibisa rin ano, punta natin, Pierre. Kaya bisa ng kaya bisa ng Pierre. Ikay nasa ang dini. Nangalaman, tukyan niya ni Kristo ay Christus Vicit, Christus Regnat, Christus Ipera. Orere at upawampihan na ni Evangelio. Imumunang sabihan ng Evangelio. Nung dewa niyo
Kewayo na naman. Huling meralo po, kaya pakalan niyo. Alam ko yung madam, pinitlasan niyo. At yung sukulan, kaya laban niyo. Tingbukunaan ng kanangian ni Kristo ay yakin ni Christus Vinci. Christ conquers. Makanano mo yung mag-conquer. Iniluhan. Nakiyabi. Pakiyabahayanan. At junior. Kareng mau. Kareng kanukot. Kareng pibali-bali. Pakiyabahayanan. O iti makanyanong buling. Akwa. Makanyang mag-conquer. Akwa o luk. Di pamakyabe ang tayo. Ang isang nagkakaroon basketball is well. Nagkakaroon ako kayo ng anak. Talagang mga siya. Ang ibang kanita meron na rin isang maklate ng sports. Nang isang pwede ang mga Pope Francis. Lugpot ko kay sacristy ng panihan. Punta kay Periphery. Punta na Moret ang papansin. Papansin Titus. Punta na Moret ang mati-mati. Inamin yun. Kaya paano ka rin? Ako. Magandang niyo ang pinamahan. At ilang tao, din tayo ni Pope Francis ni Mongolia. Bago yung puro na ni Mongolia, kanina nakikita. 3 million na ulit tao. Bago yung ng Katoliko, 1,500 lang. Mas nanala pa rin tao pa kayo. Karek Katoliko. Pero hindi tanala. Makanyamong sineset, hindi ng pansin, antik pastul. Dahil kaya kawan. Pastulado. Kung tingin mo na kung pamag-aari ng Kristo. Ako, pero na ito, kapamilan ng Yahweh. Pero yung pa, Christus Reina. Makanamo yung mag-ari, makanamo yung mag-cover, makanamo yung mag-rule. Ali, pamilan yung palantik. Pamilan yung palantik. O kaya, sword. Ali, tutupuin, master. At chupin, sukulan, masakit po, kailangan ko. Kasi, o hindi gawa natin yan. Alam patutok, mamanyuyo. Karek kaluto, karek alam. Susuyuan ako, pati rin disciples. Ipamanyuyo na nga natin dalita pagdiwag. Dalalaan na ako. Kita kong manyang kami ko. Hindi na ako kasnon. Pakyabayan ang mga dito, bumagsigo. So, ipamag-ari, i-rule. Magsilbi. Subuyo. Libo. Kareka parang tao. Suyuwa. Inamag kayo. Tatagya forma. Ipamag. Nenghay di tagyamor ang ulo. Neng minsan, kumusta niya. Neng minsan, wasang level din. Imasan niya kung masawa. Neng minsan, barter may iako ko. Tama namin. Pero neng minsan,
nakakapag-epok kilalo, hindi na sa susunod. O ito'y mindset na rin ari, Kristo ari, insuyo niya, ibaraya. Kakablo, Christus impera, Christ commands, impera o imperative. Christ commands. Neng ari ko, mag-command. Pero lalo yung commandment, no? Love one another. Nasa ito, love. I-command mo, ipakamatawad ka. Yan mo naman, hindi na. Ingalangan ng loob, ang dakikilaw ni Indiana. Tikus, kita nga tayo. Mag-command yun through example. Ito'y best command. Bakit niya? Biyaya niya. Kawan niya. Kawan tatang taniya service. Ano ba tayo presay? Mag-command yun, pero yun naman maafakit ang tao. Kailangan ang muli yung isip. Hindi Kristo yung pangalan tao, ari, hindi tao. Panundan tayo, kaya ibali-bali ang hindi. Tapuskan tao, pinalimawa ni Panginoon, yang maging characteristic, defining characteristic na ng relasyon namin. At imanalangin namin kaluban, palaging mga sadyang paglugot at pagkawaran, kaya naman. Di kaya tawag ng isang ini, at itawag ko posisyon, isang disipo, at iba't prediction, isang disipo, o ang iba't talagang po di ba siya tayo itawa sa tayo po Diyos Dinalangin pa mo ang pagkakali. Nagkang Yesu Cristo wala ng puto ng tao. Pero hindi upaya ni Banal Espiritu. Di ba ikabuan Maria Beten? Di nasa lalo na upaya Poncio Pilato. Di pa ako dito sumete at itupo. Inipaya pa rin Beten. Ikatluwag dosi ang Beten. Pero ito siya maluwang pangalulong pa na ng Diyos yung panglubos may pala. Iba't ka rin magbalik yan ng Beten. Paano mo ka rin mag-iyang po may mga sasalpa tayo ng Banal Espiritu. Iba na ang maglungan Katolika. Ipang sa pangling banal. Ipakapatawad na rin kasalanan. Ipakasumira Beten at hindi alanan mo. Amen. Manalangin tamo, Bani Yesu Cristo, ari tamo, pamahalaya karisab ng tao, kita pamilatani upaya ng lugod na, nga tamo manalangin, Ginoo pakiramdaman mo, ipanalangin, ulitan tayo. Ginoo pakiramdaman mo, ipanalangin. Imari ni Meto si Luwan, di na mangyawan, bawa na matamong Meto ang malayang palayan. Para may pangutog ng bansa, ang mga dalang lubog ang mong katimawan. At para may maging sangkan, ipakawala na ini. Paulining kayalan masabal, ang konting pamanyaligid. Manalangin tamo din. Ginoo pakiramdaman mo, ipanalangin. Ingari ni Meto si Luwan, tinatangyawan gawa ng matamong Meto kapalayan, ding may kakapatad. Para ka rin magluwalo, ipatulit ng aliwa, at para ka rin magluwalo, bukod mo para karela. Manalangin tamo din. Ginoo pakiramdaman mo, ipanalangin. Ingari ni Meto si Luwan, tinatangyawan gawa ng matamong Meto kapalayan, ding kalapatuko. Para ka rin mabibigay ka sa pagkayanan ka, at para ka rin pagustandang inaakon magiging kasalpatayanan ka.
Marining Petro si Tuwan, inatang niya magawa ng tamang Petro kapalayan ng kakayapan. Para kayo hanggang magpapilit na bobra, para pinipahayag ang pong ipamikasutuling sa bla, at para paretang sino una, pauliling kaya at kapanayan, manalangin tamang hindi. Inupahalin naman ko ating panalangin. O Diyos, ng lugod, santuman ang konsiga ng mi, pakiramdaman ko lang ang panalangin, ng banal ang kapulungan ko, at ipagkalugod kay kami gini, ingadwan ni Keko, ikasalpantayan. Iniyadwan ni, ikapamiatan ng Kristo, ibuwi. Amen.
pagdadaling kaya kayo pinakon daw, natanggap niya harapan ng Diyos, ipangmayupayan mo. Nagpapalisanin niyo ikaw ang kailangan mo. Ikapuya mo ang kaligaya ng nagdula. Ikasasala tamo at ipamilog ng banal ang amunan. Ginudaraw niya kaya ting ain, ting pakasok na kaya ng tao. Panigapunin, ting ingis kumanak mo, pagkalog na nasana ka rin sa mulang sa kaya ingkalam ding kametuman ang pon kapayapan. Iya pagbibiyak pon magari, manggaman di alanangga. Amen. Ingin manatili at kayo, At kaya mo, yan tayo ay pusuyo, makayat na mo bigyan. kasalamatan tayo, kinuwa Diyos ka. Ikarapat dapat at patuloy. Tunepin karapat dapat ang pon matulid, ikuriyan ang pon pasalamatan ka kapilanman ang pon karinman o ipa, Diyos sa malugod ang pon paganala. Ang pag-ilaruning kaligayan mo, linyang rin, Yesu Cristo ang kinugin, paring, alanganggo, at ari ng metrosituran. Paano ting manilaw nating sarili nating taltag ni Diyos, ang timong kalinis-linisan na daon ang punayin ng kapayaban, apagyamutan lang ting kaligtasan ting meto kegawan, at layon ay ang pagneketo, ting meto kayarian alang kapusan, kayarian ng katutuan ang pontiye, kayarian ng kabanalan ang ponrasyo, kayarian ng katuliran, lugod ang pon kapayaban. Kudinito ang bereng sa langkoro ang perling manto, daralit kami hingligaya, talang tunang ngaming ang tupuri. Ikapiling manaloy pa ating metole na nagmatampana ang kuriyan. Uling tumamiltani na anak mo, Yesu Cristo ang gilubi at kinumaya ng manala Espiritu. Pagkalaman mong diye sa mga layon papanalan. Alakang tunang binitipon ting kagulaman mo. Pagkanita manibat tiles ng ningaldo ang dating kayo na. Tingali siya daw iyang pangyo. Tingaligaya biglahin. Tulinita o hipa, anigapuni, palungkot ang puan pamanal pula, ting Espiritu mo, reting ay nadaralami ang puan daraw ni Keto. Panmagawa ng katawan ng puan daya, ting anak mong Yesu Cristo, ginuwi, aming nabilin kaya kami, ting pagmasosyal nila, reting misteryo. At atandanan ni God, ganitang benging ni mga niyaya ayo. Kinwane ing tinabi, te pasalamatan ako at pinuri, iraso ne ing tinabi, at tinwang ne hindi kaling disipuro na nga wala niyo di kayo nga, at mga kayo paniti. Kuning hindi ing katawan ko, amilaw para kaya.
Ganyan po naman kay Batinga po na Timwali Karis Pasibayo kay Pasalamatan na pagpinuri Dinwang Neiti kay Sikulo na Agna Wala Neiti Higayman at Bilong kay Balibig Kulingiti di Karis Tindaya ako Tindaya kay Bayo ang ponanang ang tipan ang ibuko para kay kayo ang pon para kayo sa ilang tao Pangkali kami pagawaran dari kasalanan Daptaliti, ing pamigaga na tayo kanalo. Ipasyak tayong misteryo ni Kasalpantayanan. Iniyangin ni kaganahan ni o makalutong ipa, makaligtas ng mamayasa ang pangkamataya ng anak mo, maligayang pangasubi ng bedye, at mamaytas na banto, at layon mga sadyang salubong ikadwa ng panyatang, darawag niya kay kapilang kasalamatan, iting mabiye ang ponbanal na sakripisyo. Balikdan min mong pakaluto, ayin din banal ang kulungan mo, at kilalanan mi ininaw indiyena, o niling sakripisyo ng kamatayan, bigyan mo kaming misukero. Pagkalamusan, hindi kami ipasinanan ng katawan ang pondaya ng anak mo. Bigagmon kami ng Espiritu, at maging metong kami katawan metong Espiritu ng Kristo. Gawa na kami sanang naging metong mong talangang ng taong ito at papalihaya na kaming pinakayanan intimaman din sa blang panal. Muna, kambeling mo na magiyaw kapilan mag-irden ay dulit Diyos. Kambelang San Jose, ing esposo na. Kambeling buwan mong apostol ang buwan maligayang martir. Kami namin San Fernando, Biado, Pedro Zuniga, at Bernadette Subiro, at isang ng banal o dinig pamaminatanda, manalig kaming dirinan sa upang alampatanan, inarapan. Ipay isang ayin ng kamasubi ito, pasulungan na ikapayapan ang pangkaligtasan, di sabla, di magiluwayan. Pas na mesa di kasalpantayanan ng panglugot, di banal na kapulungan mo, kasalukuyan matlang bebe kenyato, kampening kalasuyo mo ni Francisco, di Papami, at di Florentino, di Obispo di sa Obispo, pari ang pangyato, di sa nagsusuyo di banal na kapulungan mo, at di sa tao ay kuwanang tinipon di anak mo para kero. O mapamakalulugit pa, pakiramdaman mo yung panalangin ng pamilyang tinutong mong talakad harapan mo. Lulusan ko lang mga tipunan din sa lamang anak, lula ko man pag-asawa. Di kapatid din kaya mo na biyo, at di sa blanke kami matula ang pamemo na kaitinyato. Malulugpas ka ng tanggapan di kayariyan mo. Anong pa rin kami manayang kami lubos tindigayang malangang di kami minata ng Kristo ang pinuli at ikunin mo. Pagkalog po inyato, sa blambage, mayo. Di kami minata ang benaw ang pon kayo. Kabong di malala Espiritu, sa blang pangalan ng ligaya de o Diyos, ipanglubos mo kaya,
manggaman pinalangga. Ngayon manalangin tampil po kapanaligan at nalutingin pa, kaya amarang tiyo na tayo tampil. Pati kasaupaning pakalulong, itibaba kaming parati, king pamalalipat ni kasalanan, at mikapyus kami kalantang sa asakulan, king sablang kaligaligan, habang paanayan ang kuwan sa dyanmi, king panyatang namin pang ligaya, king kalapamapos ni Yesu Cristo. Kristo sinabi na kaning apostol na ikapayapan lalakon ko kayo, ikapayapan ko mabiyag ko kayo. Mula sana pabalik na din kasalanan ni nunay pansinan mo, ikasalpagkayanan, ng banal ang kapulungan mo, at pamayaman ang konfisang merman kay nagpanging kabulian mo. Ika malagiyang kong magali, manggaman tinalanangga. Amen. Ikapayapan ni naman tabi sa kapilan kayo. At kaya ako, Ipakit na ang piling na kami at nako ikapayapan. Amen.
Manalangin ako. O Ginoo kami sulod-sulod mi kaniting bangketi ning diye alangan ko. Birarangal kami makasuyo keto. Kinala mo ni estandarte ng Kristo al. Mga ipuli kami sa nang diye alang kapupusan. Kambena kikayariana karimbalo. Idiyadwag ni kapamilanama ko rin Kristo ang bilugi, ang mabibigyan ko at magali, manggamang kinalanan ko, Amen. tuloy ko sa akin. Palitama po malaking project, yung extension na rin, meron tinatawag po kayo sa area kayo. Slab extension po ako, stainless, handprints, and wood po kami free ko. O hindi po budget, estimated budget na 7,910. Ito pong rails, mga 51,000. Pa-fabricate mo. Sana na-expect na kapila. So far, pwede po ito total 109, 560. Pwede po yung niligas sa Central Medias, yun po po 13,410. So far, ito po may $100. Siguro ang taas namin kung sana po makakatuloy kayo. Schedule po ay December 8 in the Endor Test in-house dates sarili na ako ikimakulat o reception. So, itama po sa December 8 alas 6 imedya na hawak. Kaya din simbahan ng Peggy, December 15 to 23, December 16 to 24, 7 p.m. again, 4 a.m. In Simpang Peggy po, period here. Ang Simpang Ganigaldo o Simpang Ganigaldo. Nabi niya ang oras itang period dito ay niya ako siya Simpang Peggy. Nabi niya ang oras. O Simpang Peggy pa naman period yun, kalau pa natin aliyan ito, pero malaki ang period. Manitiyan tayo, aliyan season, period yun. So all the masses, kahit ang 9 na ito, aus ng tanang actually kalinado masses o Simpang Peggy. Ini po siglo.
Ginoo pakalolo, Ginoo pakalolo, Kristo pakalolo, Kristo pakalolo, Ginoo pakalolo, Ginoo pakalolo, Jesus di kakatas-katasan, pakaluluan mo kami, Jesus di banal, pakaluluan mo kami, Jesus Ama ni Diyos, pakaluluan mo kami, Jesus bugtong ay anak ni Ipa, pakaluluan mo kami, Jesus anak ng Maria, pakaluluan mo kami, Jesus di ako para kay kami, pakaluluan mo kami, Jesus sinuping medie, pakaluluan mo kami, Jesus magaling kinigaya, pakaluluan mo kami, Jesus datang kinigaya, pakaluluan mo kami, Jesus dinumi, pakaluluan mo kami, Jesus kapayapan ni, pakaluluan mo kami, Jesus kakanayan ni, pakaluluan mo kami, Jesus kalapangabos ni, pakaluluan mo kami, Jesus kaligtasan ni, pakaluluan mo kami, Jesus pangasulining medie, pakaluluan mo kami, Jesus hukom din sa bala, pakaluluan mo kami, Jesus ginuling manalakabulaman, pakaluluan mo kami, Jesus ginuling biyanan, pakaluluan mo kami, Jesus malugod ka rin sa bala, pakaluluan mo kami, Jesus diyening yago, pakaluluan mo kami, Jesus laya para rin kasukol, pakaluluan mo kami, Jesus tula rin malukod, pakaluluan mo kami, Jesus talapamien ng Espiritu, pakaluluan mo kami, Jesus talapamien rin maya paghalap, pakaluluan mo kami, Jesus manimanaling mayang diye, pakaluluan mo kami, Jesus ginuling diye, pakaluluan mo kami, Jesus alangang mata sa pari, pakaluluan mo kami, Jesus pari ang pornahin, pakaluluan mo kami, Jesus tunay pastor, pakaluluan mo kami, Jesus tunay sana, pakaluluan mo kami, Jesus tinapin ni Pabo, pakaluluan mo kami, Jesus tinapin ni diye, pakaluluan mo kami, Jesus tinapin ni kapasalamatan, pakaluluan mo kami, Jesus tinapin pag-iye-iye, pakaluluan mo kami, Jesus balalaman, pakaluluan mo kami, Jesus bayang timan, pakaluluan mo kami, Jesus pamaman para tigalaan ng diye, pakaluluan mo kami, Jesus pamaman para tigalaan ng pakaluluan mo kami, Jesus panalabagketi, pakaluluan mo kami, Jesus tunay sa sakripisyo, pakaluluan mo kami, Jesus ganap sa sakripisyo, pakaluluan mo kami, Jesus lahangang sakripisyo, pakaluluan mo kami, Jesus makadiyos sa aing, pakaluluan mo kami, Jesus talapamitan ng mayong timan, pakaluluan mo kami, Jesus misteryo ng altar, pakaluluan mo kami, Jesus misteryo ng sampagnayanan, pakaluluan mo kami, Jesus panulo para tinalaang ng diye, pakaluluan mo kami, Jesus pangako tinalaang ng ligaya, pakaluluan mo kami, Jesus Cordero ng Diyos, ikang nilalapok kasalanan ng Yato, pakaluluan mo kami, Jesus mehusan ka rin kasalanan ni ikang nilalapok kasalanan ng Yato, pakaluluan mo kami, Jesus talpangahos ng Yato, ikang nilalapok kasalanan ng Yato, pakaluluan mo kami, Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakiramdaman mo kami, Ginoong Jesus pakiramdaman mo'y manalangin. Ginoong Jesus pakiramdaman mo'y panalangin. Kaya tayo po yung mga gobyerno. Blessed be
Pastor, mga Pastor, kamanayan, mga suri, yung bebyen mo, ating kapagilatan, inapuste niya po. Pagtemuro, kalang ng grasyo, apikan na kayo kami ng tugod mo, apidala ko lang ng ikanang, nakikigaling ng pagbuwa. Ipuri ng Diyos, Ipuri ng Diyos. ipuri ang kabanal-banalan ng Lagyo, Ipuri ang kabanal-banalan ng Lagyo. ipuri Yesu Cristo, Diyos ang puwantawang tulo, Ipuri Yesu Cristo, Diyos ang pangakawang. ipuri ang Lagyo ng Jesus, Ipuri ang Lagyo ng Jesus. ipuri ang puso ng kamalakalan, Ipuri ang puso ng kapal-kapalan. ipuri Jesus, ang Santisimo Sacramento ni Altar, Ipuri Jesus, ang Santisimo Sacramento ni Altar. ipuri ang Banal na Espiritu, ang Kalapangatulan, Ipuri ang Banal na Espiritu, ang Kalapangatulan. ipuri ang Emunanong Degulan, ay ipuri ang Diyos, ipariyak na Santo Kalumanan, Ipuri ang Emunanong Degulan, ay ipuri ang Diyos, ipariyak ang Kalumanan. ipuri ang Banal na Korte ng Kusina ng Pangakabri, Ipuri ang Banal na Korte ng Kusina ng Pangakabili. ipuri ang maligayang pangayoki na madwa kaladwa ang buong kanawan, Ipuri ang maligayang pangakabili ng mga kalawang pagkakawan. ipuri ang Lagyo ng Maria Virgen ng Konekdo, Ipuri ang Lagyo ng Maria Virgen ng Konekdo. ipuri San Jose, ang kawagas-wagasan ng esposo, Ipuri sa Jose, pagkaswagasan ng esposo. ipuri ang Diyos Kalimangkel, ang buong banal na Ipuri ang Diyos kay Angel ang pagkakawan. panalangin ng Virgen ni Lourdes, Inawan, o Kapilanuan, Virgen na Kalinis-Kalisan, Induring Pakaluto, Kaparadahan ng Nasib, Santungan ng Masalanan, Talapangatunan ng Paligalig, Patubig na naong kailangan, Ikanaang kaligalig at kasakitan, Lawag mong umipon pakaluto. Inyang pekakit ka ni Proto Lourdes, Kaya namin kayo ang suwing sa baryo. Iba't kayo kaya ko labinte ang kasawang. At takal na lang masakit at hinayap. Kayo ang panang naman nalagaw at araw. Inianalapit kong itong kamataligan. Pantang paling pangamilan ng ito. O itong kalulog-lugod. Malikwanan mo sa aking magkalugod ay adwanan. Anting kapasalamatan ka rin sa ako. Manipanan kong nagtulad, hindi kang pag-aaral, ng isang nilado ang kapag-kaya ko, hindi kang ligaya. Di kami at wala mo isang bating lagyo na kung kami kaya mo, di kami paling grupo kaya isuri ng ibawa. Ikaw ka nandito ang doon, kaya kami ang doon. Ako ay matawag mo kaya kami isa ng Diyos. Hindi pa ako matawag mo kaya hindi ka sa kaya kami. Mamaya mo kaya kayo sa puso, imamas ang dito mo. Ako Maria, ay po kaming grasya, ay ginong Diyos at Speka, noon talagang isang ng babayat, nito naman ang bunga ni Gansan mo Jesus. Santa Maria, ito ng Diyos, ipanalangin mo kay mga kasalanan.
Hindi ko na ako. Oh. Baby, you got us through,
Christmas Richie. Sorry nyo na lang sa pagkano yan. Sa ibig yan.
Sabado Militar. Mrs. Ko, Ashley, Andes, Maring Cecil, Iboset, Erwin, Nelly, Ben, yes. Okay. Rating Sabado. Architect by profession. Oh, siguro, member ako ng profession. Nasa yung pamilya. Ano ba? Joke yan. Ay, wala ka nang mag-give ng hamit, profesor sa
Iyalagay sa mga pangalalagay